Ang himpilan ng telebisyon sa Central Luzon, nakabahagi ng mga institusyon ng edukasyon sa Pilipinas na nagtataguyod ng tapat at balanseng pamamahayag. Inihahandog ang bukas at malayang pagsasanay sa mga estudyanteng kabahagi ng lumalaking bilang ng mga aktibong kasapi sa campus journalism. Ang School Press Advisors Movement Incorporated na binubuo ng ilang campus publication mula sa iba't ibang universidad, kolehiyo at educational institutions sa Pilipinas. Nagpapasalamat kami kay Miss Mel for partnering with CLTV for the very first TV Newscast Competition. Mula sa prinsipyo ng broadcasting, media ethics at mga saklaw na batas na ginagalawan ng malayang pamamahayag ay marubdob na sinaulo ng mga kabataang inspirado na makasama sa advokasya ng CLTV36 upang mapanatili ang integridad ng institusyon na tagapagpatnugot ng patas at makatotohanang pamamahayag. Hamon ang mapanghawakan ang bilis ng pag-usbong ng teknolohiya sa pag-broadcast na isa lang ang mga estudyanteng nangangarap na maging bahagi ng mundo ng media. Na bukod sa pagbabalita, nanghahawak sa iisang krusada ang paghahanap ng katotohanan. Thank you for joining us. My name is Ivan Henese. My name is Sashi Resurrection. My name is Wilson Polanjon. My name is Alex Chicano. My name is Johnny Verde. My name is Yasha Burlas. My name is Karen Reyes. Giving you the latest news on the spot. Have a great day. Bago pa ang aktwal na pagsabak sa kompetisyon, bit-bit ng bawat kalahok ang inspirasyon at ang baon na kasanayang susubok sa kanilang mga katunggali kung sino nga ba ang nakaaangat ng galing at bilis na matutunan ang mga teknikalidad ng pagbo-broadcast. May mga kalahok na kampante na dahil sa inabot ng karanasan sa pakikipagtunggali. Napaka-diverse, especially the people here. Hindi mo ma-expect kung sino yung kalaban mo, kung sino yung makakasama mo. And I just really appreciate how their effort to try to incorporate modern-day issues into campus journalism is taking place in the competition. Habang ang ilan ay nakikita na raw ang liwanag sa kanilang mga pangarap o karerang patutunguhan. Bago po ako sumabak dito, it has been always my passion to be a journalist and to write more about my advocacies and write more about social awareness po. But then, nung nag-join po ako dito sa SPAM, it's my first time and mas naging aware po ako sa responsible campus journalism. Hindi rin patatalo ang mga kabataan na sadyang maagang may tiwala sa sarili na panghawakan ang kanilang magiging kapalaran. Kabado po na medyo exciting kasi syempre po mapapanood ka sa TV at the same time may mga mali kang nagawa din sa report mo kaya nakaano rin po. Ang katuparan ng magandang kompetisyon at pagsasanay ng mga mahuhusay na campus journalist, nakasalalay ito sa paghulma ng talento ng mga guro na bawat segundo ay sinubaybayan ng kanilang mga estudyante. At sa totoo lang talagang kabang-kaba din ako dahil nakikita ko naman yung kaba at tuwa din nila at sila nakasama sa larangan ng kompetisyon. Ang kompetisyon sa larangan ng broadcast ay naikonsepto sa pagbuo ng isang kupunan o team ng kada representante ng eskwela. Hindi lamang sa pautakan, kung hindi maging sa bilis na maging mahusay sa mga teknikal na prosesong pinagdadaanan ng isang aktwal na news production. Nakaka-excite po pag kinakausap ako ng director, tapos sinasabi niya, FD, you're doing great, tapos go, mag-cue ka na, tapos ikaw yung bahala sa anchor mo. Parang at somehow ikaw yung nagiging eyes and ears. So nakakaano 'yan. Kahit hindi ka nakikita sa camera, feeling mo artista ka na din. Ang hakbang na maging pamilyar sa mundo ng broadcasting ay naisakatuparan ng School Press Advisors Movement. Ginarantiyan ng mga nasa likod ng programang ito ang malinang ang kasanayan ng bawat kabataan sa pagbabalita. More than the innate talent, more than the voice, dapat meron silang critical thinking skills. Kasi it's not just merely reading din eh. At times you need to annotate. At isa yung sa pinakita namin dito
there are videos that they really need to annotate. So hindi basta script reading kasi. And that's basically what you do, diba? Dito sa pagre-report ninyo. And at times, pag merong ibinatong question, so kailangan na alam din nilang sagutin. Hindi lang yung mismong facts din. Barkado sa kasaysayan ng malayang pamamahayag sa Pilipinas ang husay at galing ng mga Pilipino na mula pa lamang sa campus o eskwela, sinasanay ng mga estudyante na magkaroon ng interes na makialam at maging kritikal sa mga isyung panlipunan. Ang mga matatandang institusyon ng edukasyon sa Pilipinas, dito na isilang ang mga magagaling na manunulat na nagbubukas ng kamalayan sa mga Pilipino sa estado ng buhay sa bansa. Katuparan dito ay ang mga pangalan ng mga bayaning sina Marcelo H. Del Pilar, Graciano Lopez Haina at ang national hero na si Jose Rizal. Ang kanilang inspirasyong naiwan, hindi tumigil kahit na noong pang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang kabihasnan sa paglimbag ng mga babasahin na may kinalaman sa pagsisiwalat ng mga isyong panlipunan ay ginawa na ng mga pursigidong estudyanteng manunulat. Nasubukan din ito hanggang sa mga panahon na madilim na yugto ng martial law. Daang agresibong campus journalist tulad na lamang ng estudyante ng pamantasan ng lungsod ng Maynila na si Lilio Sahilyaw. Ang School Press Advisors Movement Incorporated, higit dekada na sa pagsasanay sa mga campus journalist sa buong Pilipinas. Ang hadikain nila na mahihatid sa aktual na senaryo ng pagbabalita at paghimay ng impormasyon ang kanilang layunin. Isa na dito ay ang proseso ng news production sa telebisyon. Dito ipinakita ng mga kaagapay na profesional ng inyong himpilang CLTV36 ang mga diskarte o teknik sa pagkakaroon ng isang newscast production. Mula sa studio hanggang sa mga taong nasa likod ng kamera na umaagapay sa timpla ng ilaw, level ng audio hanggang sa tamang timing ng pagrolyo ng live na produksyon. Lahat nagkaroon ng baon na kaalaman na sa pagbabalita nakasalalay sa isang mahusay na team ang kalidad ng isang broadcast news production. About 600 campus journalists from all over the Philippines flock at Eurotel Hotel Angeles City, Pampanga. My name is Wilson Polanjon, giving you the latest news on the spot. Have a great day! Kanyang again downplayed the record high 6.4%. My name is Alex Chicano, giving you the latest news on the spot. Have a great day! Miss Universe Philippines 2018 Catriona Gray. My name is Justin De Pasupo, giving you the latest news on the spot. Have a great day. My name is Karen Reyes, giving you the latest news on the spot. Have a great day. Thank you for joining us. My name is Sashi Resurrection, giving you the latest news on the spot. Have a great day. Thank you for joining us. My name is Yasha Burlas, giving you the latest news on the spot. Ang pag-usbong na makabagong teknolohiya, napabilis ang proseso ng komunikasyon. Kung may buti itong naidudulot,
Isang hamon naman sa tri-media kung ang malayang access sa social media ay mapasa kamay ng irresponsableng subscriber. Dito kaisa ang CLTV36 kasama ang Spam o School Press Advisors Movement Incorporated na pag-aralan hindi lamang ang teknikal na proseso ng pagbo-broadcast, gayon na rin ang pagkakaroon ng critical na pag-iisip sa mga impormasyong na ibabahagi. Sa paglarga ng kompetisyon, dito nasubok ang mga kalahok na estudyante na patunayan ng kanilang paraan na balansehin at suriin ang nagiging laman ng mga balita. Ang kasanayan na maging responsableng mamamahayag ay muling naukit sa kaisipan ng bawat kabataan na may gustong patunayan sa larangan ng broadcast. Naitadhana man ang tagumpay sa mga nakaangat ng puntos na naig sa puso ng bawat estudyanteng naging kaisa ng inyong himpilan sa buong araw na pagsasanay. Ang katotohanan ng pagbabalita sa himpapawid ay isang propesyon na dapat ay pinangangalagaan. Nahigit sa galing sa visual at paraan na makabagong teknolohiya, ang layuning maging instrumento o daan ng pagbibigay ng makatotohanang balita at impormasyon. Dito dapat ay laging gawin ng tama. Malacanang again downplayed the record high 6.4% inflation rate in August. Presidential spokesman Harry Roque said people should calm down and not worry too much. Not actually, not ridiculously high. No? Hinay-hinay lang po tayo. Normal pa po yan. It's higher than usual, but it's nothing to be worried about. My name is Luis Beron, giving you the latest news on the spot. Have a great day. Miss Universe Philippines 2018 Catriona Gray walks for Sherry Hill during New York Fashion Week. Sherry Hill is one of the sponsors of the Miss Universe pageant. Past queens such as Pia Wurtzbach, Iris Mituna, and Miss Universe 2017 Demi Lee Nell Peters have walked the runway for Sherry before. Thank you for joining us. My name is Christine Lim, giving you the latest news on the spot. Have a great day. Malacanang again downplayed the record high 6.4% inflation rate in August. Presidential spokesman Harry Roque said people should calm down and not worry too much. Thank you for joining us. My name is Bianca Diniz, giving you the latest news on the spot. Have a great day. Breaking news, Typhoon Ompong intensifies. Expected landfall in Cagayan in 12 and 24 hours. Class suspension almost all of northern and central Luzon. Possible landslides and flash floods. Please take care, Filipinos, and have a good day. Thank you for joining us. My name is Mia Concepcion, giving you the latest news on the spot. Have a great day. Catriona Gray walks for Sherry Hill during New York Fashion Week. Sherry Hill is one of the sponsors of the Miss Universe pageant. Past queens such as Pia Wurtzbach, Iris Mitinier, and Miss Universe 2017 Demi Lee Nell Peters have walked the runway for Sherry before. Thank you for joining us. My name is Diane Marine Villagas, giving you at the latest news on the spot. Have a great day. Malacanang again downplayed the record high 6.4% inflation rate in August. Presidential spokesman Harry Roque said people should calm down and not worry too much. While inflation is historically high, Roque says it's not high enough for the administration to declare a state of calamity. Thank you for joining us. My name is Ivan Henesse, giving you the latest news on the spot. Have a great day. Miss Universe Philippines 2018 Catriona Gray walks for Sherry Hill during New York Fashion Week. Sherry Hill is one of the sponsors of the Miss Universe pageant. Past queens such as Pia Wurtzbach, Iris Mituna, and Miss Universe 2017 Demi Lee Nell Peters have walked the runway for Sherry before. Thank you for joining us. My name is Jenny Inahe, giving you the latest news on the spot.
Have a great day! Malacanang again downplayed the record high 6.4% inflation rate in August. Presidential spokesperson Harry Roque said people should calm down and not worry too much while inflation is historically high. My name is Johnny Verde, giving you the latest news on the spot. Have a great day. Miss Universe Philippines 2018 Catriona Gray walks for Sherry Hill during Fashion Week in New York. Sherry Hill is one of the sponsors of the Miss Universe pageant. Past queens such as Thea Wurtzbach, Iris Mitner, and Miss Universe 2017 Demile Nell Peters have walked runway for Sherry before. And those are the latest at this hour. Thank you for joining us. My name is Jadine Cartao, giving you the latest news on the spot. Have a great day. Malacanang again downplayed the record high 6.4% inflation rate August. Presidential spokesman Harry Roque said people should calm down and not worry too much. My name is Andre Joshua Isaez, giving you the latest news on the spot. Congratulations sa inyong lahat. You are all winners. But allow me please to award the plaque of appreciation to CLTV36 from School Press Advisors Movement Incorporated. So this plaque of appreciation is being awarded as a tacit appreciation of CLTV36 invaluable contribution as media partner during the 12th National Campus Media Conference of STAM Inc.